Ang alamat ng kulay na nawawala noong unang panahon, ang mundo ay puno ng kulay. Pula, asul, dilaw, at berde. Ngunit isang araw, napansin ng mga tao na ang isang kulay ay nawawala sa kagubatan. Mila, batang babae, nagtataka. Nasaan kaya ang kulay na berde? Ang dami pong nalalanta na halaman. Lolo Dario, nakatitig sa langit. Bata ako. May mahiwagang dahilan kung bakit nawawala ang kulay. Dapat nating hanapin ang kulang upang maibalik ito. Lumapit si Mila sa isang maliit na diwata ng kulay na lumitaw mula sa ulap. Diwata? Kumusta, Mila? Ako ang diwata ng kulay. Ang berde ay nawawala dahil maraming tao at hayop ang hindi nagmamalasakit sa kagubatan. Mila, nagulat. Naku po, paano po natin maibabalik ang kulay? Diwata, kapag tinulungan mo ang kalikasan at nagpakita ng malasakit sa lahat ng nilalang, unti-unti itong babalik. Naglakad si Mila sa kagubatan at tinulungan ang mga nalalanta at nasirang halaman. Pinulot niya ang basura. Binigyan ng tubig ang mga tanim at tinuruan ang mga bata sa baryo na alagaan ang kalikasan. Mila, masaya. Dito po, matutulungan natin ang lahat. Habang ginagawa niya ito, unti-unting bumalik ang berde sa kagubatan at muli itong naging mas makulay at mas maganda. Diwata, ngumiti. Mila, dahil sa iyong kabutihan, naibalik mo ang nawawalang kulay. Tandaan mo, ang tunay na kulay ng mundo ay nasa kabutihan ng puso ng tao. Aral ng kwento. Ang mundo ay nagiging mas makulay at mas maganda kapag may malasakit at kabutihan tayo sa kalikasan at kapwa. Ang bawat maliit na pagtulong ay may malaking epekto sa ating paligid. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat!